Oh, oke kayo. Oh, terus. Oh, ha, kurang nasa bits. Buwak tao kawayan mga katili kay pang salog sa factory nga gamay ni mama. Right. Oh. Hmm. Hmm. Sabi bidulaan ang kondom. Ah, uyag ni. Kita ni.
Trio, okay kayo? Oh, sus. Oh, ha, kurang nasa bits. Bits Research, Roland Katael. Okay kayo? Sus ka. Nawa. Oh. Okay kayo. Higay na ba? Higay daw.